Hindi mo na itatanong, taon-taon kailangan natin magsanay ng iba't ibang basic skills para maging handa at ligtas sa mga adventures natin. Ngayon, sama-sama nating subukan ang mga natutunan natin para malaman kung handa na ba tayo sa mas malaking adventure na parating. Pagdating natin sa unang venue, kailangan muna nating hanapin yung lugar kung saan gaganapin yung unang pagsusulit. Saan tayo? Lumang alley. Ay nako. Ay nako. O naliligaw na tayo. Saan na ba tayo? Sa unang pagsubok, kailangan maitawid yung backpack sa isang malalim na lawa nang hindi nababasa yung laman. Mahaba din yung araw natin kaya maghanda tayo ng maraming pagkain. Hoy sir, may nahuli ka na? Congrats! Pinakabahan ako. Ay, hindi pala ako sali. Ingat. Haba pa. Pakailan nyo na to? Check bag. Grazie, Eric. Yay! Banlaw! Banlaw! Para, same lang ba yun? Pagkatapos lumusong, isa-isang ipapacheck kung may nabasa ba sa mga gamit natin. Basado ba? Wala namang bagso. Saan na kayo next? Kapag pumasa tayo, pwede na nating hanapin yung susunod na lugar ng pagsusulit. Go, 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 Team Siga! Bobo! Are you ready to swim? Where are you from? Yeah. We are swimming. Africa, Manzuk. Gambare! Sunod-sunod na yung pagdating ng iba, kaya ihain muna natin yung tanghalian. In character! Narood ako. Let's go! Let's go! Makikain muna tayo sa ibang station. Dito daw yun. Sana mahanap ko. Wala akong kompas. Ayan, dito daw. Oh, parang fiesta. Wow, picture. Sakto, dumating na din yung iba nating kasama. A1. From Bang Bang Bang, Alabang, Muntinlupa! So, ganun lang ko Tagay! Yeah! I'm from Los Baños, La. Buda! Quezon City! Ang susunod na pagsubok ay stove operations, isa sa pinakamahalagang skill set na kailangang matutunan para makapagluto tayo ng pagkain sa campsite. Grupo lang sila kung sino yung magkakaset sa isang. Oh my God! Ang mahalaga, masaya siya. Oo, ganyan. Ganda rin dito ah. Saan kaya sila? Hanapin natin. Dun oh. Naririnig ako dun. Puntahan natin. Feeling ko yung mga kuloko yun. May station dito. May daan ba rito? Short king. Hindi mo na itatanong. Balik-balik lang yun. Grabe, ang saya dun. Lipat naman tayo. Ayun, meron dun oh. Parang uulan ah. Pahinga muna. Ang susunod na pagsubok ay tent pitching. Yan. Para masubukan yung teamwork natin, kailangan may extra challenge. Magagamit natin yon lalo na kapag masama yung panahon. Hindi madali ang pagsubok na to, pero ganoon naman sa umpisa kapag may bago tayong sinusubukan. Hindi pa talaga tayo magaling kaagad. Huwag tayong mawalan ng loob kapag nagkakamali. Hindi man perfect, pero pwede na. Isang paalala na okay lang magkamali, basta may natutunan tayo. Buti tumila na yung ulan. Balik na tayo dun. Ang gagaling nila.
Mukhang nakapasa naman lahat. Deserve natin mag-celebrate at may nagpalitsyon daw. Balik na kami sa campsite. Grabe, ang saya dito. Kahit marami tayo, madalas may natitira pa ring lechon. Kaya magluto tayo ng dinakdakat kasama yung utak ng lechon at QP mayonnaise. Hihiwain muna natin yung lechon ng manipis kasama yung sibuyas, sili at iba pa. Bago ihalo, hugasan muna natin sa malamig na tubig para maging banayad lang yung lasa ng mga aromatics. Lagyan ng luya, liver spread, utak, kalamansi. Para mas malinamnam, lagyan natin ng QP mayonnaise. Bakit hindi, di ba? Haluin mabuti at tikman kung masarap na. Kasabay ng pagsikat ng araw ang pagtatapos ng pagsasanay natin. Pero dito rin magsisimula ang mas malaking paglalakbay na naghihintay. Ang umagang ito ay paalala na handa na tayong harapin ng anumang hamon, dala ang mga natutunan at tiwala sa isa't isa. Kaya ano pang hinihintay mo?